Yun. Oran na pagkaaga sa Endo, Manoy Manay. Yan, papasukin natin tong kakahoyan na to. Mangunguha tayo ng nyug, panggata. Yan. So, andito na nga tayo. Yan, may nanap ng nyug. Yan. Gagamit natin yan. Panggata. Kung anong makuha nating gulay. Yan, ganito sa probinsya. Sumuot-suot ka lang sa kakahuyan, may makukuha kang pwedeng mapakinabangan. Yan. Hindi na tayo bibili. Malaking tipid na yan sa atin. Yan, nalog-alog pa kung may laman. Yan, ganyan lang yan. Nilalagyan ng ganito, hawakan. So, nakatatlo na tayo. Hanap pa tayo. As you can see, mga manoy, mga manay, may bagyong paing dito sa Bicol. So, kaya kung nakikita nyo, basa kami kasi malakas yung ulan. Pero buti na lang hindi naman direktang tumama sa amin yung mata ng bagyo. Kaya kung may hangin man, hindi naman ganong malakas. Kaya thank God pa rin. Thanks God pala. Siya nga pala, masarap palang lutuin ngayon na gulay. Gulay na saging. Wow! Kasi yun talaga yung dito sa Bicol. Kapag ganito yung panahon, umuulan, may bagyo, saging talaga yung masarap ulamin. Or mamaya, pag merienda, okay naman yung saging nilalaga, pero maghahanap tayo ng kamuting kahoy. Mas maganda yun. Tapos sinasawsaw yun sa mantikang may asin, tapos sibuyas, sili. Yun mga manay-manay, nakuha namin tatlong nyug. So yung kapatid ko naghahanap pa, ewan ko lang kung meron pang makuha. Meron daw. So, tingnan natin. Yan mga manay-manay. May nakuha pa siyang dalawa. At may nahulog din ditong ito. Sa hindi nakakaalam nito, ito yung pili to. Masarap to. Kaso pa siya, mura pa. Wala pang laman to. Sayang. Yan. Ganito kami sa probinsya. Simple lang yung buhay.
Yan, bibiyakin niya yung ano, yung pili. Ayan. Ganito siya mga manay pag ano, pag mura pa yung ano, yung pili. Ganito. Malapot pa yung ano niya, yung laman. So, sunod-sunod lang tayo. Kasi camera lang yung hawak natin. Yan. Yan, kakawayan yan. Tsaka pasensya na kayo kung medyo malabo yung camera natin kasi umuulan. Yung lens niya na anuan ng ano, ulan, yung tubig. Okay ko. Yan, ito pa pala mga idol. May ano pa dito, kakao. Kaya lang di pa to hinog, ilaw pa to, di pa yan pwede. Yan nilalagyan ng ano, hawakan tapos tinatali. Buti na lang yung bagyo, hindi masyadong malakas. Ano lang yung ulan lang talaga, ulan. Kung may hangin man, ano lang, mahina. Oh, di ba? Wala tayong magawa, nanonood lang. So yun, manay, mga manay. Iuwi muna daw yung ano, nakuhang nyug. So ayan, may nahanap pa na ano, nyug. Ayan. Medyo marami-rami na rin. Anim na piraso pa ata yung nakuha.
Yan, kung gustong kumuha ng papaya, kung magugulay, ito lang siya. Ang baba. Yan. Tapos ito nga pala yung ano, yung pili kapag nahihinog. Yan. Ito siya pag nahihinog. May laman na to. Magbibidyo rin tayo nito. Mangunguha tayo nito tapos gagawin nating ano, minatamis. Yung simple lang. So, try natin tong pabiyakin. Tingnan natin yung laman. Kasi may mga hindi pa nakakaalam nito. Yung mga taga-probinsya alam na to, pero yung iba hindi nila to alam. Masarap to pag ano, gawing minatamis. Yan, ganito ang itsura niya sa loob. Yang puti na yan, yan yung kinakain. Ito yung pili kapag may balat. Yung balat niya. Ito, ganito naman pag wala nang balat. Ganito siya. Pero ang ano, ang laman nito sa loob, may balat pa rin. Pero manipis na lang. Ito nga pala mga idol, masarap din to. Yung laman niya pwedeng lagain o pwedeng ihalo sa ano, sa sinigang, sa karne. Gabi to, gabi. May nakita kaming ano dito. May nakita kaming bag. Malita. Tayo. Maraming ano dito, kawayan. Kaya lang mukhang wala tayong madadaanan. Wala tayong madadaanan dito.
Yan mga manoy, maraming nyug pa dito. Inaalog-alog kasi tinitingnan kung may laman o wala. Yan, may mga lukban pa dyan. Lukban yan, mga idol. Yan, naghahanap kami ng madadaanan namin. Na ano to? Kawayan, tapos ito yung akasya, napakalaking akasya. Babalik na lang kami kasi wala kaming daanan. Masyadong masukal. So nakauwi na kami. Hanggang dito na lang yung video natin. Babush!